Dahil dito sa mga pagsisinungaling mo. Dahil ito sa lahat ng pagtatraidor mo sa pamilyang ito. At ito, dahil sa hindi mo na ako itinuturing na ina. Walang yaka. This program is rated SPG. It contains scenes with themes, language, violence, sex, horror, or drugs, which may not be suitable for children. Strong parental guidance is advised. What's up mga ka-Ayuda? Once again, narito po ang inyong lingkod, Boy Ayuda. Basta good, push natin. Basta bad, puksain. At narito na po ang highlight comment of the day mula kay Ronel Pastrana. Sinabi mo na kapatid mo si BBM, kaya isinuka ka dahil walang kapatid si BBM na isang kabayo. Ang baho talaga ng bunganga ng kulaong na ito. No. Alright, rock and roll to the world. Certificate ko si Pacifico Edwin Marcos. Yung kapatid. Si Bomo, kapatid mo. Anak ako ni Ferdinand Marcos. Senior. Kay Doña Remedios Carino Antonio. Yung prinsesa ng Cordillera. Bakit bossing Ang pumirma ng birth certificate ko si Pacifico. ibig sabihin sa pirma lang siya. Pero sa biological fathers, Si Ferdinand Marcos. si Ferdinand Marcos. Kaya pumakoy. Kaya ganyan ako katapat. They stole the name that's supposed to be mine. Yung Nanay, ibig sabihin, nanay ko dapat ang talagang asawa ni Presidente Marcos, hindi si Imelda. Kaya nga sabi niya Si eh. Don Isabelo Antonio, asawa ni Doña Maria Carino. Ang anak nila, si Doña Remedios Carino Antonio, yung akin. Are you related to the Marcos? It is a privileged communication. Being a Marcos, it's a privileged communication, but I have not the liberty to divulge any information pertaining to the first family. Now ask me, how am I related with them? It is a privileged communication. But I have not the liberty to divulge information pertaining to any one of the part of the first family. Are you related to the Marcos? It is a privileged communication. Being a Marcos, it's a privileged communication, but I have not the liberty to divulge any information pertaining to the first family. Now ask me, how am I related with them? It is a privileged communication, but I have not the liberty to divulge information pertaining to any one of the part of the kamag-anak first mo ba family. itong si Francis Leo Marcos, yung inaresto ng mga NBI agents? Naku, hindi namin kamag-anak. Nakilala namin dahil nagpakilala, pero nagulat naman ako kasi wala naman kaming kamag-anak na gano'n. Nung tumutulong naman, nung nabalitaan kong tumutulong naman sa bigas, okay naman. Pero nung narinig ko na kung ano-ano rin, ang pinagalingan ng pera, natakot naman kami. So, hindi namin kamag-anak, in short. Meron pang iba eh. May bago na naman eh. May bago na naman kaming kamag-anak. Hindi ko na naman kilala. Ito naman na sa Hong Kong, yung mga maharlika fans. Kung alam kung ano yun eh. May cyber currency na high-tech pa eh. Grabe naman talaga ito. Wala na lang sa publiko na walang kamag-anak na gano'n, na hihingi ng pera at nangangako ng limpak-limpak na salapi. Ayan, katulad ni Francis Leo Marcos eh. Siya daw ang tagapagmahala ng inyong mga ari-arian. Anyway,
Anyway, Nako, di dapat siya pala ang dapat hanapin ng PCGG na pagkakatagal na naghahanap. anyway, Senadora, maraming salamat. Ay, teka muna. Ayan, sabi ni Yusek Adora Pleto ng Santa Maria, Bulac. Mga bobo! Liwanag ikaw, bobo! Pagkakina mo ka! Bakit? Inang-ina mo! Pakina mo! Nakuha niya ang Kongreso. Ay, kahit na! Eh, mga bobo itong mga to eh! Gusto niyang huli ng Korte Suprema. Mga bobo! Mga tanga! Gago! Tanga! Inutil! Tarantado! Oh, boy!